Hello mga ka-idol, mag-update lang tayo ngayon sa papadeliver natin. Pasensya na, hindi tayo nakapag-vlog kamakailan lang dahil na busy, fiesta. Santo Niño kasi yung bahay namin sa yung bahay ng lolo't lola ko na namatay na, bali parents ng mama ko. Nag-celebrate kami kahapon mga ka-idol. Kaya yan, papakita natin yung kasama natin yung anak natin na dahil nga po nagano tayo ng Santo Niño, nagsimba tayo kahapon dahil piyesta nga ni Senior Santo Niño sa amin dito sa Santo Niño, Pampanga mga ka-idol. Kaya yan, mag-update tayo dahil nga po meron tayong i-out ngayon na papadeliver natin habang hinihintay natin si rider. Ay meron pa pala tayo mga sobra na mga project o paino, nakita lang natin kahapon, kaya update natin maya maya. Hindi ko malalagay yung mga pictures pero meron tayo mga project ngayon para sa mga gustong mag-order at gustong makapag-avail. I-update ko na lang kayo dito sa ating vlog na to mga idol. Habang wala pa si rider, hintayin lang natin, i-update lang natin itong ibon na to habang papadeliver natin dito sa San Fernando, Pampanga mga ka-idol. Hindi natin kasi madideliveran dahil nga po busy tayo dito sa ating tindahan mga ka-idol. Kaya stay tuned lang kayo, i-update ko kayo kung ano yung mga available na mga ina-out natin. Kahit walang picture, sasabihin lang natin para sa mga gustong mag-order ay mabigay natin sa inyo mga ka-idol. Kaya stay tuned lang kayo mga ka-idol. Mga ka-idol, update lang natin itong i-deliver natin dito sa San Fernando, Baliti na kumuha na naman pangalawang order ng customer natin na ito, Project Opa Lutino, Green Opa at saka Split sa Ino sila mga ka-idol. Kaya yan meron pa pala tayo mga tatlong pares po doon na Project Opa Ino na check lang natin kahapon, kasi kahapon nag-ayos tayo ng ibon. At yun nga, meron pa tayong tatlong pares na natitira mga ka-idol. Kaya yun, halos may dalawang back-to-back green opa, split sa ino. Tapos meron pa tayong blue opa, split ino, and then green opa, split sa ino. Bali yun, yung dalawa na yun na green opa, split ino, at saka blue opa, split ino ay yun ay pababa natin, ay almost nasa matured na gulang na po sila, kaya i-out din natin yun mga ka-idol. Same price siguro, mga 2,000 din pares mga ka-idol. Kaya yan po yung mga available natin. Kaya ngayon, habang hinihintay natin si rider ay i-update ko lang po kayo sa mga pa-out natin. Wala po tayong videos ngayon, wala tayong photo, dahil nga po kahapon ay napaka-busy natin. Nagpiesta po sa bahay ng lola ko, doon sa magulang na nanay ko. Kaya doon po kami nag-celebrate at may hangover pa tayo mga ka-idol. Nakarami tayo ng Red Horse, kaya hindi tayo nakapag-update agad-agad ng mga ina-out natin. Ngayon, i-update ko na lang po kung yung mga pangalan ng mga ina-update natin ng mga ibon na ina-out natin, para naman ma-update ko kayo kung ano yung mga ina-out natin ng mga ibon, kung ano yung mga project. Meron pa po tayo doon na tatlong pares ng project Opa Dan Palo mga ka-idol. Tatlong pares po. Siguro i-out po natin yun ay nasa 6,000 pa rin po sa mga gusto po mag-project ng Opa Dan Palo. Yun ay nakuha natin kay Herbert Avery ng San Agustin, Pampanga mga ka-idol. Kaya yun po wala na po kasi si Dorsor Sua, naubos na po. Yung nakuha natin ngayon ay tatlong pares po ay kay Sir Herbert ng San Agustin, Pampanga mga ka-idol. Bali breeder po siya dito San Fernando, Pampanga. Kaya yun po, na-out na rin po niya. At mabilisan lang po. Tatlong pares po yan mga ka-idol. Alam ko meron yata doon na kulay na isang bio and then blue. Yun yung mga available colors na nakuha natin sa kanya mga ka-idol. Bali back to back opa po sila mga ka-idol na possible split Dan Palo po. Bali yun, tatlong pares. Out natin ay 6,000. Mag-update na lang tayo ng pictures sa susunod na uwi natin mga ka-idol. Tapos meron pa tayo doon, yun nga, yung tatlong pares natin na Project Opa Lutino. Dalawang pares na Green Opa, split sa ino. Yung Blue Opa na anak ng Green Opa natin na hen at saka Crimino yun, nakapagpalabas tayo ng isang Blue Opa, split sa ino. Almost nasa 6 months na po yun. Yun po yung first clutch nila sa akin na
ngayon ay pamatured na po siya mga ka-idol. Meron na naman nga po kasunod yung mga kapatid niya na pang third clutch ay meron na naman OPA sa mga magiging kapatid niya mga ka-idol. Bali split sa Crimino pa mga ka-idol. Tapos yung isa naman na green OPA split Ino ay nakuha din natin doon sa kaibigan natin. Bali 5 green OPA split Ino na nakuha natin kay Candaba Breeder na sobra po yun mga ano na yun mga ka-idol, dahil hindi natin na-update agad-agad na nakakuha pa tayo ng mga almost nasa 10 piraso, natira pa ay 5 piraso pa po mga ka-idol. Tapos meron pa po tayo na ina-out pa mga ka-idol na Project OPA Dilute. Meron pa tayo dun, bali back to back blue OPA Dilute throwback par blue split sa OPA yung kak. Tapos yung yan ay blue Dilute visual siya mga ka-idol. Yun, pwede natin i-out yun hanggang 8,000 to 9,000 po mga ka-idol. Wala na pong tawad yun, mababa na po yun mga ka-idol. Yun po yung mga presyuhan nila ngayon. Siguro i-update ko po kayo sa mga pictures at photo at videos po ng mga ina-out po natin ng mga African lovebirds. Kung gusto nyong kumontak, magtanong sa mga projectan ninyo, meron din tayong mga OPA Lutino. Isang pares lang po yung OPA Lutino natin na ina-out. Yun po ay binibigay po natin ng 7,000 each, bali 14,000 isang pares po mga ka-idol. Bali yun, nasa 7 months to 8 months na po yung edad po nila mga ka-idol. Habang wala tayong pictures, i-update po natin para alam po ninyo kung ano po yung mga gusto nyo pong kuhanin mga ka-idol. Bali, ulitin lang natin mga ka-idol. Project OPA Dan Palo 6,000 po, may 3 pares pa po tayo doon. Tapos Project OPA Ino, may 3 pares pa po tayo doon. Yun po ay halagang 2,000 pesos. Tapos meron pa tayo Project OPA Dilute. Ayun, bibigay po natin yon nasa 8,000 to 9,000. Tapos Project OPA Lutino na back-to-back visual OPA Lutino ay nasa 14,000 po. Paris na po yun mga ka-idol. Kaya yan po, sa pag-update natin ay yun po yung mga ina-out po natin ng mga African lovebirds. Siguro by Friday wala tayo sa Bukawi. Mag-iipon muna tayo ng orders. Baka next week Friday, doon po tayo pupunta ng Bukawi. Basta marami po tayong order na for pick up na lang po. Ayoko na po magdala ng ibon doon para iwas casualty, iwas eye cold at iwas na rin sa sakit ng mga ibon mga ka-idol. Dahil nga po nakalapag yung mga ibon natin doon, prone po sila sa alikabok, sa hangin, sa panahon. May chance po na magkasakit yung mga African lovebirds natin mga ka-idol. Kaya iwas-iwas lang po tayo. Bali by next Friday po, sa mga order na gustong kumuha, mag-order, mag-down payment muna po tayo. No down payment, no ibon po. Yun po yung policy po natin para iwas bogus buyer mga ka-idol. Kasi ayoko pong mag-uwi ulit ng mga African lovebirds na hindi po nila kinuhanan. Hanggat wala pong reservation fee, hindi ko po ibibigay po sa inyo yung African lovebirds mga ka-idol. Kaya gusto ko po ay pag pumunta tayo ng Bukawi, Bulacan ay dapat po ay mga order lang po. Ayoko na po magdala ng mga ibang ibon na i-offer pa sa mga iba para hindi ko na po ibabalik sa aking aviary, para wala na pong casualty, wala nang sakit at walang magkaka-eye cold sa aking mga African lovebirds mga ka-idol. Kaya yun lang po yung updated natin. Yun nga po sinabi ko na sa inyo kung ano yung mga ina-out po natin. Yun po yung mga presyo po nila. Kaya sa mga gusto pa pong tumawad, siguro magbababa lang po tayo ng more 500 pesos lang po, except sa mga Project OPA Ino mga ka-idol. Kaya maraming salamat sa patuloy na suporta ninyo sa ating YouTube channel mga ka-idol. Kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mong kalimutan mag-like at mag-subscribe at i-click notification bell button natin para lagi kang updated sa ating YouTube channel mga ka-idol. Maraming salamat po mga ka-idol. Thank you.